mga boss, welcome uli sa ating channel. Isa na namang magandang pag-aaral ang tatalakayin natin sa video natin ito. Tatalakayin po natin itong makabagong teknolohiya mga boss, no, sa paggawa ng bahay. Itong nag-uumpisa na sa ibang bansa, no, lalo na sa Amerika. Itong 3D printed house construction, no. Pagkukumparahin po natin kung ano yung pagkakaiba ng traditional house o yung nakaugalian nating paggawa ng bahay, kumpara po dito sa nakikita natin na piniprint na lang po ang paggawa ng bahay. Ayan po yung makabagong teknolohiya, no? Pag-uusapan po natin sa video ito ang napaka-importanting topic na ito. Kaya lang mga boss, bago tayo magumpisa, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang unang pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa traditional house kumpara sa 3D printed house construction, etong manpower, no? Yung mga taong magtatrabaho, no? More manpower to use. O dito sa traditional na paggawa ng bahay, no? Mas marami palang tao na magagamit, no? Kumpara dito sa 3D printed house construction, no? Ito, yung sa pag-research ko, mas konti yung tao na gagamitin dito, no? Less manpower to use. Ayun, no? Konti ang taong magagamit dito, no? Itong karaniwan yung makina ang umaandar dito, no? O itong giant printer na ito, no? Pagdating naman sa usapin, no, sa materialis naman, ang susunod na pag-uusapan natin, ito namang materials o yung materials. Pagdating dito sa traditional house construction, more materials to use o mas maraming materialis na magagamit, no? Actually, hindi lang maraming materialis na magagamit, marami ring materialis na nasasayang, no? Dito sa traditional method na ginagamit natin. Pagdating naman dito sa kabila, less materials to use, no? Dito sa 3D printed house construction, mas konti yung materials na ginagamit, no? At mas konti rin yung nasasayang na materials dito mga boss. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa traditional house at saka 3D printed house construction, no? Etong speed o yung bilis, no, ng paggawa ng bahay, no? Slow construction method, etong traditional mga boss, no? Medyo may kabagalan yung method na ito, no? Kasi nga mga boss, manual yung ginagawa natin dito, no? Samantalang dito sa 3D printed house construction mga boss, etong bagong method na ito faster construction method ito mga boss, no? Kasi piniprint lang ito, no? Merong higanting printer na ginagamit gaya ng nakikita natin. Umiikot ito, nakaprogram na ito mga boss, no? May faster construction method itong ano na ito, no? Pamamaraan na ito. Pagdating naman sa gastos mga boss, sa cost, pag-usapan natin, cheaper method naman yung traditional, no? Cheaper method of construction naman itong traditional, no? Kasi nga mga boss, sa bagong pamamaraan ito, syempre mas mahal ito mga boss dahil konti pa lang yung nagpapagawa ng bahay at mahal yung singil nila, no? Expensive method of construction, no? Itong pag 3D printed house construction method na ito, no? Mas mahal ito mga boss gaya na sinabi ko, dahil konti pa lang ang nagpapagawa ng bahay at malaki yung investment, no, dito sa higanting printer na ginagamit na ito. $1 million po ang gastos nila rito o investment nila rito. Syempre pag konti pa ang nagpapagawa ay mahal po yung singil nila, no? Okay, ayun lang mga boss, no, yung naging topic natin sa video natin ito. Kung nagustuhan nyo po itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.